So guys, good morning. Napakaliwalas ngayong araw na to. Tapos yan, umiikot yung shower natin dito sa farm. Malalaki na rin yung bagong tanim natin na sibuyas. So yan, inom muna tayo ng lagundi, pampawala ng ubo. So finally, namuha na rin yung sayote natin. And after 3 months ata, mahigit, namunga na siya. So ayan, may mga bulaklak pa siya. So yung iba nito, may kumuha kasi ginulay ata nila. Lumabas na si Haring Araw. So yan na yung pinalinis natin. Sobrang damo niyan dati. Di pa nila natapos. So ito yung sibuyasan natin ngayon dito sa kabila. Yan. Tapos yung mga tao, yung iba doon sila trabaho. So ito na yung natanim natin na pinatanim natin ng mga saging. Pero yung sa taas niyan hindi pa yan mataniman. Kailangan muna yan kunin at sunugin. So yan na yung may ibang puno dito. So nandito tayo ngayon sa kabilang lupa. So yan, yawan na natin sibuyas. So nagpe-prepare si bubong ng tanim ng pichay. So yan yung pichay. So itatanim siya dyan, 2 flat lang. Yan. So doon sa itaas meron na rin tayong mga saging na tanim. Saka dito yan, saging. Tapos yung sa ibabaw, nalinis na yung ibang part dyan. Yan yung tataniman din natin ng mga saging yan lahat. Hanggang dun. So nagpatanim na tayo ng pechay ngayon. So ito na yung pechay natin. Yan si Bubong siya magtatanim ng pechay. So ganyan lang ang pagtatanim ng pechay. So magpapakain muna tayo ng tilapia, breakfast nila. So bilis nila lumaki. So, sa kabila naman, medyo mahihain tong grupo na to.
So pupunta tayo sa ano, bili tayong tinapay. Medyo malayo kasi sa bahay natin yung mga tindahan. Ayo. Palit ko. Karon pa ka ng himuta, ge. Sure, ge ba? Yan yung pan, ge. Isa man yung baligya, ge. Aman ang pan ninyo, ge. So, pahinga muna tayo. Dito kay Mr. Carabao. Init. So, nandito tayo sa ano, kabilang lupa. Yung kaibigan natin, tinapon na niya yung sibuyas niya. So, hiningi natin kasi matatanim pa to. Kasi may tatanim ata siyang bago dito sa lupa niya. So, ito. Kukunin natin yung mga tinapon niya. Sayang kasi. So, ilalagay natin sa sako. Medyo mahaba-habang lakaran to. Malayo tayo dun sa bahay. So kinarga na yung sibuyas natin. So next month harvest na naman tayo ng ano, sibuyas. So yan yun. Sana ano, okay pa rin yung presyo sa time niya. Medyo mas malawak to sa unang tanim natin. So sana medyo mas malaki-laki na rin yung presyo, mataas-taas pala. So ito na pala yung ano, na harvest nila na ano, mga mais. So maliit na area muna yung pina-harvest natin. Kasi tataniman natin to ng sibuyas. So yan. So yellow to na ano, mais, malalaki yan. Isang dangkal. Nagfa-fogs na naman while nag-aayos tayo ng ano, mais natin. So ngayon ito muna yung lilinisin natin, tapos paararo na. So para tayo na sa Baguio. So may bisita tayo dito sa bahay. Ano pa yung klaseng ano to? Insekto. Yan. Parang siyang may ano, may pakpak. May pakpak sa ano, ulo. May pakpak naman siya dyan sa likod. Nagagalit na ito siya. So hi guys, salamat sa pagsunod sa buong araw na to. Busy tayo today. Pagod, na sunburn pa yung mukha natin. So gusto ko lang magpasalamat sa isa sa kaibigan ko, si Naris San Roque Singh. Charing, kumusta na? Salamat sa suporta po sa lahat po na sumubaybay sa buong araw na to. Salamat po. See you po on my next vlog.